Good morning mga Oragon. Nandito tayo ngayon sa may Bel Air, Makati sa Jupiter Street. Nag-aantay tayo magbukas yung gate kasi may sundo tayo Seattle sa Quezon City. Pipick up tayo kaya pipick upin natin si Doc Mon mamaya sa may Diliman. Tapos susunod po na pipick upin natin yung mga kasama niya dito naman sa may Pilcoa. Time check po tayo ngayon mga Oragon na 3:35 ng umaga. Medyo nabaga yung pasok natin kasi hindi first time natin pumasok ng ganitong oras sa medyo maaga at hindi natin natansya yung oras. Dapat pala alis tayo sa bahay ng mga 3:15 or 3:30 ng umaga. Medyo bago mag alas 3 nakaalis tayo. Medyo mabilis ngayon, walang traffic. Unpredictable kasi yung ating mga kalsada dito sa Pilipinas mga Oragon. Hindi natin alam na minsan kasi napaka-traffic, minsan naman wala kang madadaan ng traffic, kaya unpredictable talaga. Kaya mas maganda na yung maaga kaysa late, pero dapat yung tama-tama lang kasi minsan nakakantok din sa umaga lalo na sa tanghali. Nako, kailangan mo makaidlip kahit 5 minutes para ma-refresh yung lakas or yung ating espiritu sa antok karabi. Kaya mega love shoutout po doon sa lahat ng ating mga kaibigang subscriber, sa ating mga YouTuber, mga kaibigang YouTuber o mga mga viewers natin, mga silent viewers natin. Mega love shoutout po sa inyo. Magandang umaga po sa inyong lahat at sa lahat po ng mga OFW sa buong mundo. Ingat po tayo. Yung mga hindi pa po nakakapalood ng ating mga video, lalong-lalo na po sa YouTube, paki-subscribe naman po at paki-share at watch and share na lang po ng ating mga video na inyong napanood. Maraming salamat po. At doon naman po sa ating FB page, yung mga hindi pa po nakakapag-follow, follow po tayo. Paki-like po at saka share po yung ating mga video. Maraming salamat po. Sana tapusin natin yung video para ma-count na asing count po sa mga bilang na ginagawa nila. Maraming salamat po at mabuhay po tayong lahat, lalong-lalo na po doon sa mga nagbabanat ng buto sa malayong lugar o malayo sa kanilang pamilya. Mag-iingat po tayo. Mamaya siguro mga 4 or 4:30 alis na tayo at magsisimulan tayong magsundo sa ating mga kasama sa trabaho or shuttle. At ito po, nakahantay lang tayo ng oras. Dito muna tayo sa labas ng ating gate kasi totally maaga pa naman at saka 3:35, 3:40 pa lang ng umaga, kaya ingat po tayong lahat. Ayan, narinig ko nagbukas na yung gate. Medyo mamaya papasok na tayo ng konti. Ang oras po natin ngayon 3:40 po ng umaga. At may galat shout out po sa lahat ng ating mga kamag-anak, kaibigan, supporters from different parts of our ay, may nagkakagulo doon sa kabila. Meron kasi dyan sa kabila, meron dyan sikat na beer house yata yan na Chinese na nakasulat. Hindi natin maintindihan kung anong pangalan niya. Nandito nga pala tayo sa Bel Air sa may Makati. Malapit sa kabila lang po ito ng Helpuyat sa Makati. Dito lang po sa bandang ito sa may Bel Air. Guys, hanggang dito na lamang po muna ang ating video at mamaya magbibideo ulit tayo pag sundo natin sa ating mga kasama sa trabaho. At mega love shout out po sa inyong umaga. Mega love shout out po sa inyong lahat. Magandang umaga po at pagpalain po tayo ng Panginoon. Bye bye po, ingat po kayo.